Hello everyone! Konnichiwa! So mga love, samahan ninyo ako sa relaxing scenery here near home. So, medyo malakas yung hangin mga love. So, minsan umihina naman. So, enjoy watching and have a good day. See you later! So mga love, so I'm here again. So enjoy lang natin ang view, you know. So itong place na to is malapit sa bahay, as in malapit. Ayan. So the other side is the main road. So yan lang yan siya, no. So mega love shoutout sa tatlong tumambay. Enjoy na lang natin mga labs. Okay? So, thank you sa mga tumambay. Salamat. Come here, mommy. Come here. Come here, mommy. I love you, baby. I love you.
Ma'am Bisaygat. Mega mega love shoutout sa Ma'am Bisaygat. I'm here, ma'am. Salamat sa patamsak. So, dyan lang yan, ma'am, no, yung camera, ma'am. So, share ko lang yung moment dito sa aming kapitbahay. Thank you, ma'am, sa patamsak. Arigato. Come on, come, love. Hello, hello. Thank you, ma'am. Thank you, thank you. So, yan siya, ma'am. Salamat sa tumambay. Hello, Ann. Tambayi lang ko, Ann. Oh, na-miss di mo din, no? Yes, darling. Tambayi lang siya, Ann. Kung free ang imuang mga sandata din, ha. So, di lang ko magpakita sa face. Inana lang na siya, ha. Okay. Salamat. Salamat, salamat. Suwapon, andito. Andito ang ito ni Mami, oy.
everyone. Hello, te. Kusuking hangin dito ay kahapon pagod ni. Naay cherry blossom dito na side kaso di man ako makita, uy. Natabunan sa sa dagkong kahoy. Dito sa tumoy ay cherry blossom, pero ano na lang siya kaning gamay na lang ang iyang flowers. Yes, gahapon pag yun ni ay sayang jud gahapon ay kay hina kay akong data gahapon ay cherry blossom unta ko ng mga kahoy ba kay ako atong i-live jud tong mga hulog ng mga bulak. Nice kay ito kaso lang nahot ang data unya hinay kang internet ang bot. Diri magud sa man ni sa balay lang ba. So naka wifi pug ko. So okay ra. Ay nakote. Tanawa pagod tinong pakit-on ti ka dinati ha. Kana siya na part at kanang ba siya kaning haunted house diba? Awati. Awa. Yan. Wala na tao din ha. Tinusahay. Basta na something wrong po. Daan na siya nabalay te. Kaning mayaman ang may-ari. Kaso lang kaning napabayaan na ba kay namatay na ang gilikanan. Kana siya ang ubusan na ako ang amo ang sala. Magtawaan ga siya te. Pero naana na po ko. Sa niti sa na ako diri sa bintana. Okay, naamo ko sa second floor. Then kana siya awat sayang kay ang ilahang kuan ang sayang ng lupain nila ti sarap tamnan ba kay ang mga sagbot kay nila dinhin mga taba kaayo so meaning mataba yung mga lupa kaso bawal kasi pag magtamnan ti kay ba kanang matrespassing ka then na na sila ako ti motuo ko then kadaghan adiri sa Japan ti nya ti tong the other side ti is mga orange, mga hulog na ng mga orange. Then karon pud na year. Lagi ti nya karon sa tawag ani ay kaning naamay kaning other fruits dinhin na mga hulog ti kanang mga mahalon kanang mga kaki man na siya amot unsa na siya sa English. Nya sayang kaayo nya mahal ba na sa supermarket kay ang ilaha ganing dinhi. Oo, fresh from the farm, Sir Nico. Thank you, sir, sa shibori. Yes, salamat. Bistak nga dako. Ako aning ad moderator. Oh. Ano siya, sir? Malapit to sa bahay namin. Kuway. Thank you, ma'am. Ano yan, te? Premiere mo yan, te? O, sige, te. Ako anong doawon man ti paghuman ani te ang owner ng bahay na ito te siya namatay na siya then gustong bilhin ng yung dito kasama namin kaso lang hindi nila ipagbili kasi yung area oo sir may tingnan mo sir hindi siya sir parang abandoned house sir may dyan sir bakit sige te. Ako anang duawon te. Duawon ko na rin paghuman ani te ha. Awat te. Inyan mo sir Nico. Yan siya. Walang tao dyan. Dahil maraming mga uoti. Maraming mga mga tanim-tanim ba. Mahal kasi dito mga lupain sa Japan. Yan. Yung sa baba. Sa sala ko yan. Sa baba. Makikita mo yung sala ko dyan. Tingnan mo nga yung mga yung mga damo. Diba? So, mataba. Kasi nga, yung lupa mataba. Yan, dyan o. Yan. Tingnan mo, te. Fresh na fresh, te. Pag pag summer dito kasi para naman tong init dito ginuok ko. Iba ang summer sa Japan, te. Dito na side, fresh siya. Yan, te. Ito siya, te. Prutas dito siya, te. Pag mamunga, te, tingnan mo, naman siya, namumulaklak. Pag namunga, te, kunin ko yan, te. Ay, nako.
Oo, fresh na fresh. Hindi ang kap. Sir, dito ako sa Kitakyushu. From Fukuoka City, nasa 1 hour lang. Kitakyushu City sa Wakamatsu. Susti, ano na? Ito. Wala man ako ito. Kamot na ko, tiyo. Ano ko natin? Uy, sungkit. Ala kong kamot. Kunin ko yan siya dyan. Pag mamumu. By my hand. Kunin lang yan siya. Nasa likod ako ng camera, tayo. Ay. Oo, malapit kami sa Kokura, sir. Mga 20 minutes lang. Nakapunta ka na ng sir? Ng Kitakyushu. Haponesa yung mo, sir? Asawa mo? Dikit mo na si si Sir Nico Japante. Legit yan, mabait din yan. Yun na Linda, sir. Nadikitan mo na ba na yan, sir? Kasi yung last na dikitan mo na close ko din dito si Ma'am Bisayang Igat. Legit yun, mabait. Kasamahan ko yan sa vloggers in Japan. O tapos, pala, to be continued. Yan siya dun, yun. Doon, di ba may mga sasakyan? Saan kayo ngayon, sir? Sa Sa Nihon? Saan kayo sa Japan, sir? Dito, sir? Yung parang inaka. Pero gusto ko dito kasi sige. Kasi dito, mura lang. Dito sa parang province ba? Kung compare siya sa yung place namin talaga, i-compare siya sa Pinas, para siyang Mindanao. Yung Fukuoka. Less calamity, less mga yung mga bagyo, mga floods, yung earthquake, at saka but, sad to say, in all Japan, yung Kyushu, kasi yung Fukuoka part ng Kyushu, diba? So, isa sa, mababa yung sahod, pero, mura yung bilihin dito. At saka maraming, mas maraming gusto dito, upo. Yung friend ko din na taga Tokyo, gusto niya dito sa Fukuoka. Maraming dagat. At saka mura yung mga bilihin. Iba naman sa Japan kasi kahit nasa countryside, kahit nasa bukid, yung connection nila. Para malakas pa rin, parang nasa pa rin. Syempre, Japan, na. Bunga kahit nasa mountain area or countryside. Ayan. Thank you, Sir Nico, ha. Balikan kita, sir, ha, mamaya, sir. Tapusin ko muna to. I-enjoy ko muna tong hanggang malobat. Kasi hindi na ako makapag LS dito kasi parang alam niyo, ma'am, sir, Teo ni. Parang naikot ko na yung bahay. So, naikot ko na doon yung nag-snow, okay, live ko na yung sa front side, yung mga dumadaan na sasakyan na live ko na din. Sa likod, wala pa sa likod, mga bahay din na malalaki. Ay, Diyos ko. Umuwi na din, parang remembrance na din. Ito, andito naman ako sa bintana, ayun. Naghahanap ng kinabukasan. At saka yung dog ko naman, andito, saan tong amount? Ay, nabubaba pala. Thank you, Sir Nico. Ma'am Yonely, salamat. Si ate. Yes. Itong iba dito, ko to mga alagat ko, tinambay ko lang. Mga friendship in Japan, mga mababait talaga. Halos mga nasa Japan talaga, observe ko lang mga sila yung sa Japan sa Japan? Sa doll? Observe ko lang talaga pag mga taga-Japan na mga legit sila halos yung binabalikan ka talaga nila. May iba lang, so far good. Saan sa Japan, Di ko alam, may doll pala dito na company
Siguro sa Tokyo kasi ano talaga yung mga ano. Wala, oy, ang fresco, te. Oh, parang nasa dagat tayo, te. Oh, Diyos ko, te. Diba, te? Kadalasan, te. Kadalasan talaga. Sa totoo lang, no, hindi naman sa pag-ano, no, hindi lahat, ha, hindi naman lahat. Yung taga Pinas, daming daming budol na namit ko, promise. Ay, naku, Lord. Hindi lahat, ha, pero I don't know. Wala na akong ano. Oh, meron kasi, te, kasi yung mga pineapple dito. At saka banana naman, siguro dole din. Ano kasi yan siya, yung dole, yung matamis ang banana nila compare sa other company. Parang may Ecuador din na banana galing sa Ecuador to Japan. Na yung malalaki. Iba talaga pag Pinas kasi, yung soil daw sa Pinas is good. Kaya that's why matamis yung saging natin. Ay, naku, te, ay. Na-relax na ako ngayon sa sa kay Lolo yung yes, Sir Nico. Salamat, sir. Full pa kay Ate Linda. Yes. Anong tawag nito? I-play ko na lang kayo ni Ate, sir ha, Yoni at saka Sir Nico. I-play ko na lang kayo mamaya pagkatapos nito. Mabait yan, sir. Ay, ma'am. Si Sir Nico. Wala yan siyang charot-charot. Ay, nako. Buhay Japan. Uwi ako ng Pinas, te, this year, te. Dapat, earlier, before August. Pero, expire kasi yung passport ko. Mag-renew kami sa Osaka. Hopefully, this month. So, hopefully, makahanap ng murang ticket pa Pinas. Mag 2 years ako hindi umuwi, te. Uy, Diyos ko. Yes, te. Mag-collab tayo, te. Charot. Te, ilang oras nga, te, papuntang Digos, te. Diba sa Cotabato? Mag-stay ako dyan, te, mga ilang buwan. Para sa new journey, Charot. Well, bata pa. Go lang ng go. Sige, Sir Nico, salamat. Always. Salamat, sir. Ingat, sir, ha. See you next time, sir. Salamat. Ingat. Salamat. Oo, te, kasi di ba may QR code yung ganyan. Pero maybe, te, hopefully this year, okay na, hindi na mahigpit. Kaya nga, end of this year na lang uuwi. Baka wala nang masyadong long na, yung ECQ ba yan? At saka yung quarantine ba yan? Doon. Mahal, te, magastos, te, pag nasa hotel ka. Okay lang sana kung mga yung mga OFW, like mga DH, yung connected sa government. Pero kaming mga residents na, own expenses talaga namin yung lahat ng gastos dun sa Manila. So, magastos, te, ginoo ko. Okay lang sana pag sobra-sobra yung dots natin, no? Pagpunta ng Pinas, marami pang gastuhan. Maraming gastuhan at saka ginoo ko. Maraming, alam mo naman, Pinas, wala tayong work doon. Oo, te, basta te, yung mga residents, te. Pero pag mga OFW ka na connected sa dili ko sweeto anong mga inana yung connected sa government ba, like OWA, mga inana, sila na yung process tanan. Libre po sila padulog Davao. Kaya na may nagpabook sa ko dati, Manila, Dubai, may gana ko po ba tong last week. So, dili siya magpabook o pa Davao to Manila to Davao kay tungod sa gobyerno daw, libre daw sa gobyerno na tinuod siya.
Tinuod yun natin. Tinuod. Actually, sa Pinas, lami ang life. Masarap ang buhay sa Pinas pag stable ka. Ako pa naman, hindi ako sanay sa ulang trabaho, te. Maglaglaag na po na yung PGan, eh. Ay, nako. Hirap talaga, te, sa Pinas, te. Lalo na pa ngayon, pandemic. Hirap. Daming sad to say, ang daming nag-suicide. No, diba, te? Ang daming kawawa din ba? Kawawa. Yes, te. Dalagan juga ito, te. Ang last na mong met, te. Last na mong uli. Disco meet. Kay nako, disco jud meet, te. Pinoo ko, te. So, amo suod man jud kay niya, te. Kay gikan pa jud pagbata. Kami na jud na niya. Halos tanang si Kareto alam na. Then, katupong pag high school na ako, kay classmate man na niya. Naka-working student pa po sa ilahati. Ako'y nagalaba. Ako yung mangguna sa ilaha. Then, pag mga harvest o mga humay or munggos, pupunta ako sa farm nila. Yung, yung sa Hagdaw, yung sa Tagalog. Yung mga tira-tirang mga munggo at siya mga rice. Yun. Ako yung nagkakuan daw. Basin unsa na lang lagi ti basta tayo ba? Sanay tayo sa buhay mahirap, go lang ng go. At saka yung mama niya ti, close din kami ni ate, Deli. Si Uncle po, mabait yan sila ti. Gusto ko yan sila dati ti kasi pag nasa doon ako nakatira sa bahay nila, yung yung balon ko ti, malaki ti, 30 pesos. 40 pesos. Dako na biyan ate. I don't know, te, pero honestly, feel na ko wala pa ta nagkita. Nakaadto na ba kasi lang balay sa LimX? Kaya wa man jud laing sipat din na friend niya sa Lim. Ako ramang gyud, no. Then katupo si Inday, te, na mga igagaw ni. Katupo si Inday, te, si taga-igpit, alam mo yun, te, yung taga-igpit. Close po meto niya na po dati sa, nag-DH man siguro sa Middle East. Unya, mega po meto niya. Naka-working student po sa ilaha. Si Inday, te, yung nalimot ko. Man siya sa Middle East, tingali. Tingano ganing relatives mo ni PJ? Unsay connection ninyo sa parents or unsa ba? Kasi connection gaya ninyo, te? Nang nagka-relatives mo? La, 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 la. La, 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 la. Okay. So, first cousin jud ay mo. Okay. First cousin jud ay mo, no? Suod jud ay kay first cousin. Ay, akong doggy. Kamami na. Kamami ka. Oy, aning bata. Kam na, mami na. I'm sorry, ha. Naisakan ako ito, eh. Di ay. Kana sila JR, kana yung igsuon ti o kani si Ariel, magsinumbagay miya na sa una ti. Kaya masukol, ba kung magsinumbagay pang lalaki. Si Ate Panyang, di ba? Close po mi ni Ate Panyang, ni katong mama ni Kuya Bumbum, nalimot man ko si kinsa to, nalimot ko. Mama ni Kuya Bumbum. Close mi na nila din, ha. Sila MM na lingaw kay mi ana, oy kana si MM ug si Ate Panyang. Ako ang nagariban sa iyang buhok, naga-color si MM pod. Kanang mga beauty products nila dati kay mao matong racket dati sa Pinas. Na ay naku, ti may muot jud ko. Kulit talaga yung te, ginoo ko. Sinumbagay mi na ti. Tung kay naaman na sila, di ba? Ka remember ka na sila bicycle, te, yung bicycle. Mahimot ko ana niya, te, kay ngano. Maldito ka iti, manumbag jud siya, te, masumbagon jud mi niya, te, na subagon bitaw da. May batasan. Kamu na behave naman siya, no, kay minyo naman siya, no, kay daghan na ba siya anak.
Nabehave na siya karon, may muot ko eh. Ginuot ko. Dati mo ato ko si oh, dati mo ato ko sinayawan. Mga lagi dito po matulog sa ilang farm. Sa PG. Lingaw kay ti ambot na lang. Nya, ganahan mo ko na sila lahat guys. Lami sa unang panahon tiba tong high school pa ko. Lami man na sila sudan. Kaya laging kuan kinatagaan kog balon na Ate Dili. Kay ako lagi tiglaba, tiguna, magistorya mi ni Ate Dili no. Maana gyud siya Grace, anong talaga no kay Tagalog man na si Ate Dili siya na bilog talaga ang mundo no sa una. Unsa lang ka dinhi magkuan, magkimuot ko na niya, ambot na lang magchika-chika mi kay mana po na ako nagmama. Te. Andun talaga yung mga old house nila doon. Nakapunta din ako doon, te. Doon ako matulog mi dito. May muot ko ni Ate Dili kay kuan, buutan pa si Ate Dili unya. Tagaan ko niya kwarta permanente lagi. Nya hilig na sila og kanang. Hoy, baby love, come mi. Yaw-yaw na din siya. Wala ko gitagal. I'm sorry, love. I'm sorry, mami. It's nearly finished. Nearly finished. Yung may muot ko, kay nga, no? Kana si PG sa una. Classmate niya. Kana siya. Ako yung magsigig sulat sa mga assignment. Si PG, kay kugihan po na si PG magkuan. Mga member po na ko na kunuhay. Kay kunuhay. Ako ba yung first owner kunuhay dati na classmate niya ni PG pag first year high school. Ay, grabe ti eh. Magkinatawan na yung niya. Istorya mi no? Din sa una. Oo nga ti. Tinuod yun. Lalo na pag walang imposible talaga pag mangarap ka with action, syempre. Tawa ko kay mag-istorya mi ni PG sa una. Ito wala po ko nakayag Japan. Manuktok ko na silang balay ko. PG, naku problema. Siya ko saan naman po. Naku problema. Istorya pa. Ay, ginawa ko te. Si mauna iti paminaw din katong nanganak pug ko. Ana na siya kay graduate ba siya nursing. Nanganak ko. Siya grasya. Ladto na hospital, grasya. Hello sir. Sir, dikita natin si Ma'am Yunilinda. Te, dikitan mo si Gregory te. Ano din yan siya, Japan. Mabait yan te, mabait. Dahil sir. We're talking about our mga life sa Mindanao, sir. Mabait yan, sir, si Sir, Mama Yoneli Linda. Magdikitan kayo, sir. Tawag nito eh. Nagbibisaya kami, sir, kasi na-carried away sa topic. Kasi yung relatives niya sa Davao is family friend ko. Thank you, Sir Gregory. Kumusta ka naman, Sir Oy? How's everything? Ano na ba tayo dyan? May mga harang-harang na ba tayo dyan? Oo, syempre no, halata naman, Char. Ay, inook ko. Matagal din ako nag-active dito, mga 1 week ata, kasi ay, nako. Ano man, te? Ati, anyway, ba magdikitan kayo? Sige lang. Ilang years ka dito, sir, sa Japan? Ilang, ka na? Mga ilang years ka na sa sa Japan? Mega love shoutout. Mega love shoutout. Sorry, nawala bigla yung yung connection. Na okay na. Sorry. Ate Yoneli, Sir Gregory, si Sir Nico, Ate Yoneli, si Mama Igat, si Laureline. Thank you for watching, ha. And ikat ko muna kasi Waffle is so hungry. I'll feed my baby dog. Is here. My baby dog. Sino? Oh, andito. Oh. So,
Mas nagkaila din dati. Tingnan mo yung doggy ko ha. Say hi to be. Andito ako te sa ano. Andito te. Nagutom na siya te. Sina. Kara ligo ko lang. Sina, thank you for watching. Thank you for watching everyone. Ang cute ng baby, oy. Thank you. Ano siya, gutom na siya. Thank you for watching everyone. Sina. Bakit lang bata to? Okay, this time magkain na yan siya din. Sleep time na niya. Ako maligo din. Sige na. Sige na baby na. Thank you auntie always. Nagtampo siya nagtampo. Thank you auntie. Ingat ka auntie ha. Mag-PM si mami sa'yo auntie. Tapos, mag-i-play ka ni mami ng 1 hour at saka si Sir Gregory at saka si Sir Nico. Tignan mo mukha ko. Kawawa. Ang bait talaga ng mukha. Ma'am, bisa lang igat. Magdikitan kayo dyan, ma'am. Uy. Paalis na ako ba? Paalis na ba? Ay, sino? Uy. Nahiya ang baby. Nahiya ang baby, uy. Nahiya. Mahiya man, uy. Nahiya ang baby ni mami. Nahiya man ang baby ni mami, uy. Auntie, bye-bye te ha. Salamat te. Ma'am, alis na ako ma'am ha. Alis na ako ma'am. Sige ma'am. Sige ma'am. Sige, kana naman di ay, ha? Bye-bye. Sige, mag-PM lang ta. Bye-bye everyone. Have a nice day ahead. Bye-bye with a heart. God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye.